bawal. Luto talaga niyo. Lilipat yan ang luto. Kasi si Bombay ta. Pagpatay yung sarili, yung luto na. Diyan na sa mga upahan. Ay, babayad mangira dahil sa duman. Rice. Mag-aircon na si Manay. Pwede dumana yung aircon na nararaw tulo sa mga computer. Baka nagre-reklamo na mainit na. Pangarap mo talaga kaya ng oras mo, grabe ang init dyan. May nararaw luto, ayang yung machine, yung nararaw mainito, sige pay-pay. Yun man talaga dapat pagka luto station dapat aircon kasi may mga computer.
baga, masakap kita. Palengke. Ano sa naman? Hindi ba mas barato dyan o doon sa palengke? Bigyo ta datang subot na ano dyan. Sa palengke 8 sa Radit. Bigyo ang 8 sa Darapula, Jumbo na. Sa palengke sa Radit yung pangit to. Si Richard pupunta dito sa Naga, electric lang. Diba, jago. Sa electric. Inaano na, i-implement na magka-lisensya. Nakaka-disturbo na sa tinangkot. Dadakol na kaya. I-implement na daw. Ano ng LTO. Require na magka-lisensya saka registration na rin para register sa LTO. Kaya wala na sa tinampo kasi basay nga sa barangay na lang yan. Kaya na yan may pera nakapasyal ng sentro, may pera ta i-re-registro. Tapos si driver malisensya man. Gala-gala naman yung kumaka ng lisensya.
Nagsarado na talaga si Unita. Amay ka mga sinuma ng mga laog ng estante. May nag-aabang ko ba nung magbukas? Bukas pa. Alas 8 yun nagbubukas. Mga trabador na garatong. Alay! Tingnan mo, tingnan mo. Hello, Alay! Man, totok man. Taday kaya, taday kaya yun. Pundo na na. Expire na kaya yan. Subscription. Message na lang pwede dyan. Yung alas 11 lang daw sila. Ano oras na? 10:42. Sangkap na. May bayad na garo din. Hindi. Ano na? May ticket na. May ticket. Dalawang 10 pesos sa loob ng 2 oras kaya isang dahil masingil na pagbalik garo. Ano ko sir, ma-auto. Iyo po. Nakaparking po nindo, nakasakat naman agad kami sir dyan. Iyo na. Ayo. Nakaparking po, kung naibayadan po kung nasa taas, ito mo na po yan. Ayo, sige. Salamat. May bayad na din. 2 hours 10 pesos. Pag lumagpas ka sa 2 hours papatak na. Yung na bagong ano kaya, bagong renovate ang parking area. Dahil nakita matip, di ka, may bayad. Iyo ba? Kapag-arali na sa mga para. Sabi, inigma ng tricycle o. Tinanggal na bawal na tricycle. Tricycle, galing di sa kamuto. Ito po ba? Ano ah? Binal yun, ano. Oh, mayong ano, parking doon. Sa ino, ulan. Kuya, digdi yan. Sa inutan, pag-aksel na tricycle. Anchor lang sa auto mo sa sabihin, ang bilik kita na pa. Hindi mo pa daw kung magpulay. Kaya na nagpula.
Baka ang tiglugan mo ito. Ubus na. Ubos na yun. Hindi na. Kung kami si Iskibulay dahil. Yung president, tadyak ng tadyak ko na sa corner na yan. Iyo. Salang maragsa. Dahil lubos nakabuhilo ang mga maliko. Para lako. Mainit. Naglalako ng Iyo. panilan. Mga nakalimot. Jeep kang Carolina. Dito ko nga para. Iyo. Pare pang Carolina ito nagsunod to. Nagsunod. Mag-aromayo daw asaro. Ayaw man kang nakakaano kang Rosario yung man. Del Rosario. Diba sa indang cooperative ang nagkakaburonyo? Kararayan yung man. Tipon Kararayan. Siguro sila si Pipot sa sarong jeep baka 5 silang may sa diri. Lima da nakahuli ko kadto si Pepo. Ta, sibot-sibot ka tiglalakaw. Lima, singgan. Kita kang aral daw pangbayad sa na to. Ayun. Sila ang araw-araw nila ano buhay na ay pangkakhan araw-araw mayo. Kami, naghahapot kami ni Levi. Ano daw biglang nagka-Montero si Pepo. Tapos, nakabakal pa kaya dyan na yan sa ano yun. Ay ang jeep na yan 5 man sila magbabayad. Oo. Baka giling ko si Kanhan Alin? ang ano Montero na? oo. Si Kanhan pero bago-bago pa baka kinikita ka mga paani ng pala yung garo Da. yung sa jeep kaya mo yan mapagkatakata sa puhunan sa 5 sindahan Mabayad yun lang. Mga 5 taon nindas yan bago mabayad. Walang kita. si binabayaran daw pangulog sa after 5 years saka sila magkakaroon ng bagay pagka nabayadan na nila ang saro, kuha na naman uli ito yung 5 silang magkasosyo hanggang sa umabot isang pulong yun 5 silang magkasosyo sige siya nang kuha pagkabayad niya saro, kuha na naman Wala na naman. hindi mo baga araw baga ang ginigibo ka Raymond yung mga Raymond biglang nagdakol kuha ang hulugan pagkabayad kuha na naman hanggang sa nagdakol Tapos pulis. may bisita ka rin dyan sa PNP
kita kan general. Baka Gio. Barato ang gulay. 165 lang tong binayaran ko doon sa ano. Miracle. Wala ba na ito na? Ano sa naman? Kaya ito baga ito, karot sa naman sa ka. Repolyo. Repolyo. Sa kasi pipino. Pino. Yun man lang. Parang barato na. Tatagto ba ka ng 200 na kilo kan? Pumukod. Iya. Hindi nga dahil, si Uri kung baka, ano na lang, 100. Kato, digdi si 3 kilo. Ang ban niya na duman, kataid ang nipin. Ang mga duman sa building nipin. Iya. 3 kilo. Tapos isaro man duman sa ano. May ano baga? Itong dingko baga dati, ay dingko mo niyan. Sa may Pizza Hut, Libuton. Dingko na baga ito mo niyan. Ito mga bake na, mga baking items. Iya. 3 kilo baga ito dati. Nawara na. Dahil siya na trangkilo. Sabi ni Bangko, hanggang magaraw na, magsabi, 3 kilo. Ano kako tayo inaabot pagka kako na hindi kuminsan bukas pa alas 12 launa hindi pa mga abot. Eh baka may mga extra man ang mga Nagpapatrangkilo. masahista dyan. Nagpapatrangkilo. Kung anong mo na si Ilay bago kita mabakal sogo. Eh baka ang sopok na hindi dito ang Tapos dumala kita maagi sa ano. Sa San Felipe. ano Balik lang. Sure, Ano nga? pamagalaw. Parang yung unang iikutan mo kami ikot naman. Kasi arok sa ngayon kaya pero boy, iikot ang Pilipinas iikot ang buong Pilipinas. Tarkisi ka na oy. Ako naman. Makinta mo madaan ngipon, may gold. Pero rabbit. Tapos may pig lang ang garo gold. Yung nga Dracula ang deliver ka to ta sidecar. Opening concept, ano to, Ali. Alas 12 na. Yung parang magtuwa na ba na? Alas 11 May sinap na naman kita duman ano. Diba? Ulam na lang. Manok. Ngayon ko siya din. Kada ako nakaparking. Sabi nagkaralaog yan. Tignan sa duwa sa mukasyon pa kung ano. Ingatan niyo yun. Ay, naman garo sa nag-opening na to na sinasabi ko. Kalikot lang. May karakanan, may mga balon na. Tignan lang sa may pintuan. Huwag kitang sarong restaurant. Huwag kang karoon, lipangan na lang. Tawa tayo na magrulo, magmamanage lang. May libangan na lang daw. Luto lang talaga ang pag-asa. Magigo ako restaurant na sanalo sa luto. May libangan na lang daw.
Bakal ka pala halo sa itos. Ha? Iyo pagpatulit na. May pa talaga si Pangkin ng ano. Ano yan ang lugi na? Sarado na. Bakasyon. Ayun. 24 hours pa kaya natin. Ayun. Yun ang nabasa mo. Dalawa pa lang ang display. Tatlo pa lang. Sabi mo nga, mahal. Mahal talaga yan. Dahil ka sayang. Pagkuhan kasi naman. Sabi mo mataya ka pa. Kaya numero ka. Ha? Kaya ka na ba yan? Dahil mo ako nakataya. Agi pa nga, di ko mo siya. Ha? Iyo, mataya ako. Kaya sila din. May banam na magagulan pa eh. Hindi, may ulam. Oh, kahit mo, ayan. May ulam. Kaya mo man, chicken sa inuta. Ha? Dixon. Ayun. Ha? Diretso na lang naman. Oo, ura akong matay. Alam ka matay. Digdig sa laro. Kaya ano din. Kuya Doms. Pas Kuya Doms. Uy, lupit! Wow! May crispy pata! Sigurado na yan, crispy pa. Ano nga presyo sa taas? Masana lang. Ay, nakalagupit 240 ba daw? Liampo. Ganyan po. Kaya 240. 240. Liampo na lang. Liampo na Salit lang. man lang ha. Salit man lang Ito ba ha. daw nakabitay? Ayun, isa pang pelo. Ha? Kayo, may kunting sardinas pa doon ha. Umanok. Mayo na naman si Si Frank, mayo siya. Ano, pidaso lang. Uy, sagad ako magkakan. Sino yan may kapambar? Ikaw kaming binakala. Uy! So excited. Mas makamot lang kita. Ay, sira. Sino klase ko pala nakasabay ko magbayad daw ni assessment. Nag-exam na pala siya, pwede na siya, tapos na siya. Sain. Sa ano may, sa
naman pati. And record bang kina-recap? Aliwan mo lang dito tayo muna i-record pa kami muna sa system. So para istorya pa din kami itong mga nangyari na ako sa gas-system na to. Siya lang kaya sa mo. Siya lang taga-NCF. Pero, ang nakapailaw na siyang duwang ano, may configure kami na light bulb. Nakapailaw na siyang duwang, dapat naman. Sabi ko siya nung nag-aaral sa area, nag-expect, okay na datang duwang, magbubuo na siya sa computer. Hindi ko sa nita apa. Sa madunong pala nun. Panayaran pa. Akin na yun. Okay, yan sa inot na agong. Yan po sinasabi niyang 4-0. Iya. Diba? Sinabihan niya, papresyo ta ka nga. Iya to. Ano ba yung shit sa ngayon? Wala ko nang manggang ikan. Kalpo dyan eh. Para isa. Kalpo. Ay, barko. Una ko si kalpo. Hindi ko pa din ko. Una ko si kalpo. Ay, bakas dyan mo. Gusto ko daw may lingalog kung harong ka rin, pero kaya bunti din. Sa inot. Ang iniiwan ko log yun, pero itong panglumang interior pa, itong wooden na ano, ang bintana itong may siya. Nadara manamok! Demo muna, demo muna. Ay, nagugbo na si Snow. 5. Wala ka lang, Max, so parang ka to. Si Snow. Yung mga baby dog. Ligapit na sa inyo. Gala ng butwa. Bumuli po. Kadapon. Ang tikat ko. Kaya may natulog na part ng motor. Yes, ma'am. Yan na. Ini, digdi lang nih.